Nalamok ako pa rin ng ano, krema anak sa ilaman. Ayan. Mitya mo krema. Aray. Dahil mitya mo na krema. Put, put, put. Tama na. Yes. Anong years may bahay ka? Hindi ko pa alam. Ito yung Ito. It's a bahay. Saan? Ito. Ito. It's a bahay. Oh, hindi ko bahay yan. Ito. Hindi. Nakikitira lang ako. Bakit si Rolo natawag ka anak? Oh, anak naman talaga. Gusto. Liam, huwag patay ng frog. Baby. Baby. Liam, huwag patay ng frog. Ayan o. Ay, ayan o. Patay na yung frog. Dito ka. Huwag lalapit sa frog, ha.